Good morning! Grabe, ang sakit-sakit ng... meron pa palang tape. Ang sakit ng sa booster shot ka hapon. Ang bigat-bigat sa ang bigat sa braso para kang in-injection na ng pang... Ano nga yun, daddy? Yung sa rust? Para hindi ka... Hindi, yung... Pag nakaapa ka ng pako, ano yung binibigay? Ha? Anti-tetano. Parang ganun siya kabigat. Ayan, tapos yung feeling ko lalagnatin ako. Wag naman sana. Kaya inuman natin ng agad ng gamot. Sila mama nandun na sa sa probinsya. Alas 10 daw sila, or 11 dumating sa sa bahay. Sabi ko, grabe ang bilis-bilis nyo naman. Anong oras yun mga malis kahapon? Mga 6 or 7 ata. Pinaspasan naman ni Jeff yung takbo. Ayun, kasi kailangan din ni Jeff bumalik ngayon dito sa Pasay. Gawa ng yung mag-ina niya nga. And then, syempre, maglalaba. So, yeah. Good morning. Bababa kami ni Daddy. Sabi ko kay Daddy is tulungan niya ako sa test kit. Gawa ng si Bunso kasama nila mama kahapon. Tapos, si Rico naman aalis. Isang kapatid ko lang kasama ko. Yun naman ang taga-abot sa Lalamove kasi. Ayan, punta kami guys sa maghahanap kami ng mapapag-anuan ni Daddy. Ultrasound. Buti andun pa si Rico kasi paalis din yun. Pag-alis ni Rico si Daddy yung yung papalit. Taga-abot sa Lalamove, taga-paak. Ako taga-sagot. Yan, importante itong taong to muna. Yes! Yeah! Ayan gano'n ka-importante Lag-lag kita dyan. Diba? Kaya nalakas niya mambuisit, importante pa rin yan. Inuuna pa rin yan. Aloka. Ayan, tapos dadalan ko na lang din si Rico ng pagkain. Sabi ko, di pa kasi nag-aalmusal yun. Sabi ko, Rico, huwag ka na umakyat, dadalan na lang kita ng pagkain. Ayan. Pati masipag si Rico, siya taga-ayos ng Shopee, siya taga-takbo ko Diretso sa bangko. Dito, kaliwa ka na. Ayan. Kaliwa. Sa Pasay dyan tayo. So, ayun, Monday na nga guys, kasi kailangan niya pa palang mag-fasting, tapos kailangan puno daw yung pantog. Ito na ako guys, sa taas. Nagpunta ako sa palengke na muna bago kami nagsara ng shop. At gutom daw itong mag-ama ko. So, si Daddy gusto niya nilaga. Kaya bumili ako ng panlaga. Tapos, isda. Yan kasi tagal-tagal na naman ako hindi nakakain ng isda. Yung timon-timon. Yung parang sap-sap na malaki. Yan. Ko bukas. Ko sa pechay na asiman. So, yan. Magluto lang ako. Buti nagsaing na si Chris. Yan. Ready na. Kain tayo, nilaga, laing, and kanin. Let's pray. In the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this gift which you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, ngayon lang naman kami ulit kakasabay-sabay kakain, guys. Nakabili ako ng hubad na garlic. Hubad talaga yung wala nang balat. Tapos yung gilingin ko para meron akong bawang dyan na hindi na ako magtatagtag yung ganyan. Nugasan ko lang siya, tinidrain ko lang. And then nga itong ating magic panggiling. Tabutin natin. Lang natin para dry siya. Hindi mag-green, 'di ba? Usually sa mga bawang kasi pag nagi-green siya. Pagka nababasa or may tubig yan namers. Charan! Ayan, 'di ba? May ready-made na tayong bawang anytime na gagamitin natin. Ayan. Isa sa mga best ko talaga to guys. Best purchase ko talaga 'yan. Itong panggiling na to. Tapos, ito, ayan, kung magbe-best purchase tayo ng mga sa Shopee or Lazada, yan. May mga few items akong i-share kaso hindi ko na nga siya maasikaso, gawa ng vlog nga, 'di ba? Hindi ko magawang mag-on time na mag-edit. So, ayan.
Yan ko lang siya. Pagdadalawahin ko lang kasi yung isa sa freezer, yung isa sa ref. Para hindi naman laging matigas yung gagamitin ko. Or may ready na talaga akong gagamitin. Yan. Tapos yung iba, naka-store sa freezer. Yan. 2 container. Itong isa sa freezer, yung isa sa ref. So, diba? Easy! By the way, ito yung niya guys pala, sa mga gustong or sa naghahanap ng brand. Ito siya, KUG or HUG. So, basta ayan siya. Hanapin nyo lang siya sa sa Lazada or Shopee. Yan, yung H4001. Okay. I swear, hindi ako mapapaya sa inyo nito. Sobrang ganda nito. Kahit ano pwedeng gilingin. Yehey! Pahinga na. Ang sarap. Ang sarap. Mamahinga. Pero hindi yung forever pahinga. Ayun, nakakatuwa guys. Kasi na-sold out kami kanina. As in, yung antigen namin. 1,000 pieces. Sold out. Kulang pa. Kulang pa. Kaya nag-reorder ako. Buti na lang. Yung yung supplier ko is masipag makipag-agawan sa mga sa mga warehouse. So ayun, nabigyan niya ulit ako ng another 1,000 1,000 kits. So tomorrow naman yun kasi marami pa ako hindi nabigyan kanina. Ayan. Tapos si Daddy nga yung assistant ko kanina. In fairness ang smooth lang ng namin kanina habang si Daddy yung assistant ko. Siya yung taga-pack ng mga antigen, yung mga ganyan, yung mga bumibili ng mga papira-piraso. Siya yung taga-pack. So, nakakatuwa. Very smooth yung work namin kanina. And, ayun nga guys, ang sakit pa rin ng braso ko. Doon sa, ikaw ba, Daddy? Yung sa, sa sa booster, sobrang sakit pa rin ang bigat. Ayan, AstraZeneca yung booster namin. Pero yung, namin, yung COVID shot namin is yun, Daddy? Sinovac. Yan. So, ang importante na tayo. May booster na tayo, 'di ba? And ayun nga, magaling na ako, totally magaling na ako, pati sipon wala na. Ubo wala na. So, thank you Lord. Okay na kami lahat. And sila mama nga, ayun, umano na. Sila mama is nasa probinsya na. Si Japong na lang yung naghatid. And then, nandyan na rin sila Japong. Dumating din kanina. Kumbaga, hinatid lang nila sila mama hapon ng gabi. Tapos, natulog lang doon. And then, kaninang morning, na sila. Bumalik na rin ng Manila. Happy Saturday guys, happy weekend, pero may work pa rin tayo tomorrow, and hindi ako nagrereklamo syempre kasi ayun, marami na ngailangan ng test kit, so pagbigyan natin kasi sobrang mahal niya sa iba, literal naman na nila, tawag na sinasamantala nila. Imagine niyo, meron akong napagtanungan kasi naghahanap din ako ng supplier, meron akong napagtanungan, isang kit guys, 13,000 ang benta. So, grabe naman to, OA. So, yun. Buti nila yung supplier ko is talagang hindi rin nanamantala. Yan. Tumaas ng konti, pero hindi ganun kataas talaga compared sa iba na times 2 na times 3 ata yung pagtaas. So, anyway, good night. See you all tomorrow. Actually, nag-edit ako. Yung Pasko to. Paskong vlog, diba? Ngayon ko palang naasikaso. Pasensya na kayo. So, promise, babawi ako. Tapusin ko tong mga vlogs and then yan, pag natapos na ulit itong sa COVID na to, yan, magtuloy-tuloy ulit tayo ng vlog. So, yeah. Night. Night na day. Good morning. Happy Sunday, guys. Ayan, nagluluto na ako ng almusal. Tapos, pati lunch, lutuin ko na. Gawa ng, bababa ako kahit na Sunday today. Yan, natandaming order ulit. Lutuin ko lang yung isdang binili ko kahapon. Tapos, ulam nila Daddy. Pagkain ng mga boys. Ayan. Kasi si Rico, aalis din daw ngayon. Gawa ng, diba? Deboto yan ng, ng Nazareno. Yan. Mag-anatang sisindi ng kandila. Kasi walang prosesyon ngayon ng na-cancel. Yung Nazareno. Dapat ipo-prosesyon, diba? Due to high, na naman ng COVID. Cancel. So, isa lang ko na rin tong nakatapos na ako ng sinangag, isa lang ko na tong hiwas. Yan, hiwas pala yung tawag dyan, guys. And then, yung favorite na recipe ko dyan, yung sa
kalamansi instead na suka. Yan, mas masarap kasi. Tapos kamati, sibuyas, bawang, laurel, paminta. Yan. Tapos na yan. Tapos itatap ko mamaya ng ito. Tapos yung pechay. Pasensya na sa dito sa ano ko. Magulo. Ayun, nangangamoy nga yung ano, yung tag dito, yung rice cooker. Takot ako nangangamoy sunog. Ayan, more kalamansi, mas masarap. Nagmamadali ako kasi pa magpapaligo pa ako ng aso. Gawa ng si Rico nga, isaalis ng ano, mga lunch time daw. Kailangan makababa na ako. May ganitong nagluluto pa lang ako, diba? Ayan, daling-madali na ang lola niya. Yan, sarap niyan. Asim. Meron akong bisita. Meron akong bisita si Chuboy Boy. Chuboy Boy! Hey, Chuboy! Ay, akin na, Chet. Chuboy, ah. Ito, Chuboy. Ito, Chuboy. Ito, oh. Dali ka. Ang tawad mo, ah. Ay, son. Matanda na to, eh, oh. Dahan. 8 na siya. 8 years old na yan, eh. Oh. Ang dami ng komplikasyon. Yung mata niya, ano? Mata, yung bibig. Ba't ano sa bibig? Yung ano, ano na yung mga ngipin niya. Oo, senior dog na kasi. Careful, Chuboy. Kaya mo. Pero ganun pa rin siya kasigla kapag ka, Chuboy! Ito mo. Hi, Chuboy Boy! Chuboy Boy! Enough na. Ikaw, lagi mo nga ginugulpian si Kuya Natsu, eh. Wala ka pa, eh. Aso na yan ni mami mo. Baho daw hininga mo, Kuya Chuboy. Baho daw hininga. Kay kuya na. Kay kuya na. Yung ano, bunso. Ayaw na. Ayan, oh, konti na lang na naman yung test kit namin, guys. Ang box yan dumating kagabi. Yan na naman, oh. Ayan, dito na ako sa taas, guys. Sinundo na ako ng anak ko. Tagal ko daw umakyat, eh. Doon? Hindi raw pa kinatsu eh. Kinatsu ba? Ay, parang kinatsu pala siya. Tapos umorder ako sa Instagram, yung sa, ano ba yun? Tita Grocery ba yun? Tita's Grocery. So, umorder ako ng tempura. Tapos, shark fin. Ayan. Tapos, actually, nag-crave lang ako para dito guys, sa ano, sa fishball. Yan. Tapos, nag-order na rin ako ng iba. Naamoy niya si Natsu. Yan, tumambay na siya sa store kasi nandun si Natsu. Tapos, itong breakfast longganisa. Tapos, jolly hotdog. Anong gusto mo lutuin natin dito? Tapos, sauce, ano ba yun? Hungarian sausage. Yan, madami na akong in-order. Para isayang sa, sayang sa SF, eh. Jolly hotdog. Ayan, jolly hotdog na lang. Okay. Pero yung kindrive ko talaga, guys, ito lang. Ayan, yung fishball, tapos yung manong sauce. O, diba? May manong sauce talaga. Ayan, 150 pesos to. Manong's fishball sauce. So, yan. Ano pa ba tong isa? Meron pa pala. Breaded, neck. Konti lang pala yun. So, ayun lang. Pang-ulam-ulam namin. Kain tayo, guys. So, ayan niluto ko. Jolly hotdog. 4 na peraso lang. Kasi may binabad pala ako dyan na pang pork steak. Yan yung lomo kalahati nung nilaga ko kahapon. And may nilaga pa rin. Sabaw na nga lang. Tsaka gulay. Yan, kain tayo. Yung spam, hindi masyado nagalaw. Bukas ihalo ko na lang sa fried rice. Yan, kain. Ay, yung isda ko pala. Ay, yung tapa nasa ref. Ay, ref. Nasa micro. Yan, syempre may isda ako. Doon ako sa isda ako. Yummers yan eh. Yummers ang isda eh. Hindi kumuha si auntie. Nakalimutan kong sabihan. Alam mo si auntie kapag hindi mo sinabihan, hindi rin yung kukuha. Kailangan inform mo siya na kumuha siya ng ulam.
Where's the fish? I like the fish. I like fish. Fishy, fishy.